Padi. Ay, nagkadikit dito ka na. Paling ka. Nataan. Ito may met, ito. Madek. Sampart summit, baka nga ito mga kali. Madek? Madek. At ano yan, napuso salita. OBS. Kasi ang panatatilang ko, naka-live. Sino ka? Starting ko na naman. Pag-connect kami na, alam, DJ ko na? Stream key na. May stream key na ito. Sukat sa record. Recorder? Recorder na ito. Sir, sir, nagtatay mo ito. Live ko na naman. Naka-live yun. Wala ka offline, hindi. Ito. May tatlo ka, ito kang putol-putol. Buwan at sardeng. Sabi, hindi na-record lang eh. Ang dapat naka 1 hour na eh. Wala ka mo nag-record to tayo. Isip-isip. Chip! Parang. Madam Cernet. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon ba? G? Ay, last ka na. May na lang, please. No. Ang pagkat din ako. Lemon. Oh yes. Simulan mo! Walang Ricardo with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just a light beer buzz. Lemon? Oh yes. Follow your heart. Lemon! For you. Yes. Niya, ada audio na. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Ada Drink audio na sir. responsibly. San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at Ito sir, your ito naman. price. Naglawag. Putol-putol. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot help. So, tayo so problema to. One is watching ni siya gaya. Ha? Watching ni one siya gaya. Mawali mo i-delete, diba sir? Gata. Data live. Magda-delete na. Videos. Video manager. Ang payin. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon ba? G? Ay, last ka na. May na lang, please. Yan, ata. Delete yung baba.